ng mga nagbabagang balita. Isang pick-up na patungong Naga City nagliyab sa Lupi, Camarines Sur. Driver, maswerteng nakaligtas. Lalaki na galing umano sa pagbibisikleta at sumba, patay matapos umanong mag-collapse sa Naga City. At nalalatapol sa bayan ng Bula, dinarayo na ngayong tag-init. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Nagpapatuloy ang investigasyon ng Bureau of Fire Protection Lupi sa nagliyab na pick-up truck sa barangay Napolidan. Driver nito maswerteng nakaligtas. Narito ang unat ni John Amador. Nagngangalit na po sa isang sasakyan ang bumulaga sa motorista sa bahagi ng kalsadang ito sa barangay Napolidan, Lupi, Camarines Sur. Makikita sa video ang paglamon ng apoy sa kotse ng isang babae na residente ng Goa, Camarines Sur. Bigla na lamang umanong may narinig na pagsabog ang driver nito hanggang sa nagliyab ang sasakyan. Maswerteng nakalabas agad at nakaligtas sa insidente naman ang may-ari na sakay ng pick-up na patungo sa direksyon ng Naga City. Inaalam pa ng BFP Lupi ang sanhi ng sunog. Samantala, pasado alas 3 ng hapon kahapon, April 8, makapal na usok at malaking apoy ang rerespondehan ng dalawang truck ng Naga City Central Fire Station sa barangay San Isidro. Ang sumiklab na sunog, malapit pa naman sa sanitary landfill ng Naga City. Namonitor mo po ito, bali sa ang komsen po, nag-apod sa muya, na iga po nga ni pangyayari na may nasulo po daaduman. Pero pig-confirm po ito, yung bari tambak siya ng styro, na mayo man siya ning vacant lot siya. Meron mayo siya ning kaharungan. Garo day man identify kung siya nagsulo. Kaya ito na monitor mi lang na talagang nahiling mi na may usok talaga ning maitumon. Rumuronda ang mga tanod sa kanilang lugar at may pakiusap din sila sa kanilang mga kabarangay. Namonitor mo po ito, bali sa ang komsen po, nag-apod sa muya, na iga po nga ni pangyayari na may nasulo po daaduman. Pero pig-confirm po ito, yung bari tambak siya ng styro, na mayo man siya ning vacant lot siya. Meron mayo siya ning kaharungan. Garo day man identify kung siya nagsulo. Kaya ito na monitor mi lang na talagang nahiling mi na may usok talaga ning maitom. Ang pagsisigaw, ang pagsusunog ng basura sa kagaya nitong mga bakanteng lote ay mariing kinukundina ng mga lokal na opisyal at ng otoridad. Kagaya dito sa barangay San Isidro na napapaligiran ng kahoy at ng mga damo. Maaari umanong ang epekto ay lumaki pa. John Amador, CSN. Sa susunod na linggo na ang Semana Santa, ngunit normal pa ang daloy ng trapiko sa Andaya Highway sa Lupi, Camarines Sur. Pagbigat ng daloy ng trapiko sa lugar, asahan na umano simula ngayong weekend. Narito ang unat ni Eli Balbin. Ilang araw bago ang Semana Santa, maayos pa ang daloy ng trapiko sa Andaya Highway, partikular sa bayan ng Lupi, Camarines Sur. Ayon kay Police Captain Abraham Cortez Jr., hepe ng Lupi MPS, patuloy silang nakamonitor sa sitwasyon sa Andaya Highway upang matiyak na hindi na mauulit ang nangyaring malaprosisyon ng mga sasakyan sa lugar dahil sa kaliwat kanan road repair nitong nakaraang taon. Andito ako ngayon sa Barangay Kabutagan, sakop ng Andaya Highway sa bayan ng Lupi, kung saan makikita nyo sa aking likuran, ito yung mga galing Maynila na patungong Naga City at bahagyang nagkakaroon ng pagbagal ng sasakyan dahil sa hindi magandang kalsada at mga ongoing construction. Ngayon po, manageable pa naman ang traffic and then continuous ang monitoring namin. So from time to time, nagpapatrolya ang ating mga kapulisan, and then yung mga road projects dito from DPWH na mga ginagawang kalsada, binibisita natin so that ma-assess natin kung ano ang mga makaka-apekto sa traffic flow. Kaya nakikipag-coordinate kami sa iba't ibang force multipliers natin, and also katuwang din natin dito yung mga barangay officials and other volunteers. And
just recently, nagkaroon na kami ng meeting with the local government unit kung ano ang mga gagawin natin pagpasok ng Semana Santa. Dagdag pa ni Police Captain Cortez Jr., mas binabantayan nila ang mga nagpapatuloy na roadworks dahil ito ang nagiging sanhi ng pagbigat ng trapiko. Mas binabantayan natin yung mga, lalong-lalo na yung mga ginagawang kalsada na nag-one way. Kaya from time to time, binibisita namin ito para ma-remind din namin yung mga tumadaan, yung mga drivers, yung mga pasahero na kung ano ang current situation ngayon ng Andaya Highway. Kaugnay nito, handa na rin umanong ipatupad ng kapulisan ang stop and go scheme sa mga sasakyang daraan sa lugar oras na maobserbahan ang pagbigat ng daloy ng trapiko. Inaasahan din ngayong weekend hanggang sa susunod na linggo na dadagsa sa lugar ang volume ng mga sasakyang papasok at palabas ng Metro Manila, Bicol, Bisaya at Mindanao area. Mabilis naman sir ang biyahe. Saan Walang kayo, traffic. Saan kayo papunta? Papunta Legazpi. Saan kayo galing? Galing ang Lucena. Lucena. Ilang oras yung biyahe nyo? Magdamag na nalatakbo eh. Kumintla namin na yan sa manandaan. Isa ito sa mga ginagawang ongoing construction sa bayan ng Lupi, partikular sa Barangay Taisan. Kaya umasa ang mga papauwi ngayong Semana Santa na makakaranas ng bahagyang pagbigat ng daloy ng trapiko. Eli Balbin, CSN. 4 sugatan sa banggaan ng 2 motorsiklo sa Minalapa, Camarines Sur, habang trailer truck bumangga sa nyug dahil sa iniwasan tricycle umano sa Libmanan, Camarines Sur. Nagbabalik si Eli Balbin. 4 ang sugatan matapos magbanggaan ang 2 motorsiklo nitong Martes pasado 1:30 ng hapon sa Barangay Malitbog, Minalaba, Camarines Sur. Ayon sa mga nakakita, galing pili ang 2 riders at pilit na nag-overtake dahilan upang masagi niya ang itim na Honda Click. Nabutan po duman sa place of incident po na nakairigda na po sa mga biktima. Yun po, and base po sa mga testigo pong nakahiling na pares po kayo sindahali sana sa hindi po sa pili. So sarap po pili, sarap po aling Milaor. And ito pong nasagi pong nasa inutundang motor po is pauli na po ning Lopi po. Yun po, pag nag-overtake po kayo sa right side. And yun po, nasagi po yung sarong motor po nasa inutan po. Kaya po nagkaturong ba po so mga involved pong mga 2 motor po. Ayon sa ilang mga nakasaksi, may kabilisan ng takbo ng pulang motor at galing pa itong kasalan. Napag-alaman din ng CSN na nakainom pa ang driver. Malubha naman ang tinamo ng isa pang rider, samantalang galos naman ang 2 angkas nito habang bali naman sa kaliwang hita ang natamo ng rider. Samantala, agad naman isinugod sa pinakamalapit na ospital ang 4 na biktima habang patuloy na iniimbestigahan ng Minalabak MPS. Sa Libmanan, Camarines Sur, isang trailer truck ang sumalpok sa isang puno matapos niyang iwasan ng tricycle. Ayon sa pahinante na si Delpin Payod Jr., galing silang pili at patungo silang Batangas nang biglang iwasan ng tricycle dahilan upang bumangga sila. Ang ginawa ko, sabi ko kuya, baka mabangga yung tricycle. Okay. Hindi nag-preno nga siya kasi nakita niya rin nga bigla. Oo. Yung nag-city nga siya. Agad naman na remusponde ang MDRRM o Libmanan upang lapatan ng paunang lunas ang driver. Sa ngayon, nagpapatuloy ang investigasyon ng Libmanan MPS upang alamin kung ano nga ba ang dahilan ng aksidente. Samantala, nagpaalala naman si Kagawad Emma Propogo sa mga dumadaan sa Maharlika Highway, Barangay Bagakay na mag-ingat lalo na ngayong paparating na Semana Santa. Ang paalala lang po ng mga barangay council, mag-ingat po sa pagmaneho at saka yung naman pong mga tricycle, wag naman pong pa ano-ano dyan sa gitna kasi yun naman ang na dahilan kung bakit na ang mga sasakyan na malaki. Pag-iwas po sa kanila. Eli Balbin, CSN. Umaabot sa caution hanggang extreme caution ang damang init o heat index sa Camarines Sur nitong mga nagdaang araw. Kaugnay niyan, may panawagan ang DOLE sa mga employer na ikonsidera ang flexible working arrangement ngayong tag-init. Si Darlene Lastrullo sa detalye. 15 taon nang nagtatrabaho bilang construction worker at driver ang 52 anyos na si Rodel Sagion.
Umulan man o umaraw ay nagtatrabaho si Rodel para may maiuwi sa kanyang pamilya. Ngunit nitong mga nakaraang araw ay pansin daw nito ang labis na init ng panahon na nakakaapekto umano sa kanyang pagtatrabaho. Ayon sa kanya, inabisuan siya ng nakakataas sa kanyang trabaho na kung maaaring hindi na kaya ang init ng araw ay sumilong at palaging magdala ng tubig. Sa akin po, personal, may dala ako ma'am ng yung tubig na malamig. Kaya pinupunas ko palagi sa kasi grabe po talaga yung sa loob ng truck. Tapos sumisilong ako pag mainit. Ang barbecue vendor na si Mary Joy, no choice kahit buntis ay nagtatrabaho kahit tirik ang araw. Hindi ko kayang inipigapon ko po sa tugang ko, iyo po ang pagpapawanday ko naman din din. Ribay po kami. Kung bago po si mama, iyo po ang pagpapaano ko din kita. Dahil po talagang kaya. Grabe ang init tigdi. Sa datos ng Pag-asa Southern Luzon, umaabot sa caution hanggang danger level ang naitatalang heat index sa Camarines Sur na maaaring magresulta sa fatigue, heat cramps, heat exhaustion at heat stroke. Kaugnay nito, may panawagan ng Department of Labor and Employment o DOLE sa mga employer na ikonsidera ang flexible work arrangements ngayong tag-init gaya ng work from home. Ayon kay DOLE Secretary Bienvenido Lagesma, may advisory ang ahensya patungkol sa mga employer na pangalagaan ng kalusugan at kaligtasan ng mga manggagawa ngayong tag-init. Yes, kung matatandaan ninyo, noong April 2023, meron din tayong kahalintulad na sitwasyon, yung pagtaas ng temperatura at nagpalabas po ang Department of Labor and Employment ng advisory. Ito ay patungkol sa ating mga employers na pangalagaan ang kalusugan at kaligtasan ng ating mga manggagawa. Partikular, sana mapagkalooban sila ng angkop na suotan, bigyan sila ng angkop na pagtitingin, may kinalaman sa kalagayan ng kanilang workplaces. Kung babalikan, unang ipinatupad ang flexible working arrangements ng mga manggagawa noong panahon ng COVID-19 pandemic. Darlene Lastrulio, CSN. Iba't ibang aktibidad inilatag ng BJMP Naga City District Jail Male Dormitory para sa mga PDL para iwas bagot umano ngayong tag-init. Si Regine Bues sa buong detalye. Mayroong 17 kwarto ang Naga City District Jail Male Dormitory na may nakapiit na higit kumulang 300 persons deprived of liberty o PDL. Aminado si Jail Chief Inspector Attorney Rodolfo Bersosa Jr., ang acting warden ng NCDJ Male Dormitory na overpopulated at siksiki na sa loob ng piitan. Ngayong panahon ng tag-init, hindi na rin daw maiwasan na uminit ang mga ulo ng ilang PDL. Kaya naman ang NCDJ Male Dormitory ay may mga nilatag na aktibidad para maiwasan ang pagkabagot ng mga persons deprived of liberty, kagaya ng gardening, basket making, painting, wood carving, baking at marami pang iba. Yun po ang gabos ng mga activity ninda na day po sinda mabuboring. Iga po sindang mga kanya-kanyang TV sa loob sa indang dorm. Tigsararo po sinda kayan kasi kang panahon ni Duterte, yun po ang directive me. Samantala, maliban din sa pagkabagot sa loob, isa rin sa inaalala ni Warden Bersosa sa mga PDL ay ang pagkakaroon ng sakit ngayong tag-init, lalo na ang mga sakit sa balat. Ayon kay Attorney Bersosa, nakipag-ugnayan na sila sa mga medical expert para magkaroon ng regular medical check-up ang mga PDL. Iga po kaming ordinance na magdidigdi po sinda every kasapon po sa pag-urulay mi sa PhilHealth every last Thursday of the month. So sa 24 po April yaon po sindadigdi para magkandak ki medical check-up sa tuyong mga PDLs. May inilaan rin umanong isolation room para sa mga PDL na makakaranas ng sakit ngayong tag-init. Regine Bue, CSN. Ilang repair shop na obserbahan umano ang pagdami ng mga nagpapaayos ng nasirang appliances dahil umano sa tag-init. Si John Amador sa detalye. Mula umano na pumasok ang tag-init, paunti-unti nang dumadami ang nagpapaayos ng mga sirang appliances sa repair shop na ito sa Minalabak. Kadalasan daw sa mga dinadala sa kanilang sirang appliances ay aircon at electric fan na madalas pa naman umanong ginagamit ngayong tag-init. Medyo okay naman po,
dadagdag ng kaparepair. Karaklan digdi, rep, aircon, washing machine, ventilador, yan. Si Mang Diego naman na may-ari ng kainan, bumili pa ng industrial fan na mas malakas sa ordinaryong electric fan. Grabe na ang init. So, ang kagmatis dahil ng mga araw sa libo. Kentik, iba ang maraming init. So, remedy kaya ang electric fan gawa-gawa. Kung possible ganit, mag-happen yun na ba? Mag-happen na tamlak na katripasyari pag may pang trabaho. Ayon pa kay Perfecto, posibleng overuse umano ang dahilan ng pagkasira ng appliances dahil na rin sa tagal ng oras na gamit ito ngayong maalinsangang panahon. Para kang nasa Middle East na ang init ngayon digdi sa Pilipinas eh. Palagi ko po apektado dahil sa sobrang init. Na overuse ang mga appliances. Ang isa pa, itong patay sindi ang dito, ang kuryente, laking problema yan dahil lalo yung mga inverter na ng mga aircon refrigerator. Paalala ng otoridad na pagpahingahin ang ginagamit na appliances para hindi ito mag-overheat. Kung hindi ginagamit ay mainam na i-unplug ito at ugaling ipatingin sa electrician para iwas gastos at pagmulan pa ng sunog. Jan Amador, CSN. Lalaking kakagaling lang umano sa pagbibisikleta at zumba, natagpo ang patay sa isang plaza sa Naga City. May ulat si Regine Bue. Walang malay nang makita ng isang concerned citizen ng lalaking ito na nakahandusay sa Plaza Rizal Ilyas Street, Barangay Dinaga, Naga City. Kinilala ang biktima na si Reginaldo, 55 anyos, residente ng Barangay Dayangdang ng naturang lungsod. Ayon sa otoridad, nagpahinga lang umano sa naturang lugar ang biktima na galing pa raw sa isang Zumba exercise at pagbibisikleta dahil na rin sa suot nitong cycling jersey at natagpo ang bisikleta malapit sa biktima. Siguro nakamatining pagal po nagpahingalo sa plaza and may binakal siyang garo kakanon. Nagbakal siyang kakanon or something malagan si tulak. So dumana po nagpuon garo si pagkatumba niya. O garo inatake. Agad naman na dinala ang biktima sa Bicol Medical Center, ngunit idineklara itong dead on arrival. Patuloy pa rin inaalam ng otoridad ang sanhi ng pagkamatay ng biktima. Ngunit isa sa tinitingnang anggulo ay ang pagkakaroon nito ng health issue kung saan ay may history na umano ito ng mild stroke. Siguro ang pinaka-the best is consult your doctor muna kung medyo may health problem na, then mag-engage tayo sa mga activities na araw-gayan. Mga zumba, mga fun run. So yun pinaka-the best, consult the doctor muna. Para sa mga limitations, bawal, mga dapat gibuhon in case may namamatay. Regine Bue, CSN. 83rd anniversary ng Araw ng Kagitingan ginunita ngayong araw. Pangulong Bongbong Marcos may panawagan sa mga Pilipino sa paggunita ng Araw ng Kagitingan. May ulat si Darlene Lastrullo. Sa tuwing sasapit ang araw ng Kagitingan, inaalala natin ang kabayanihan ng mga sundalong Pilipino at Amerikano na lumaban sa Bataan noong World War II. Ngunit sa paglipas ng panahon, nagbago na ang mga larangan ng laban. Bukod sa armas, iba na rin ang kanilang gamit, chalk, megaphone, stethoscope o kahit ang kanilang sariling boses. Sino na nga ba ang mga bagong magigiting? Ang nasacrifice po namin as teacher, time, of course, kasi ang time, imbis na ipapahinga namin, syempre, kailangan namin makapag-provide ng quality education sa mga estudyante namin. Sa aking palagay, ang bagong bayani o ang aking tinatangkilik ay ang aking magulang. Since ako ay isang anak na tumatayo bilang anak sa isang magulang na nagsasakripisyo, sa tingin ko ito ay importante na matandaan natin ang kanilang sakripisyo dahil hindi tayo mabubuhay at hindi tayo makakarating kung nasaan tayo ngayon kung hindi sa pagmamalasakit nila. Ang masasabi ko na hindi po kami nagbibilang ng holiday, hindi po kami nagbibilang ng Sabado at Linggo. Pagka po tinawag kami ng serbisyo, kahit saan po kami niyan, kahit po anong oras. Sabi nga po sa amin sa military, kapag kami nabigyan ng directive,
kailangan gawin. Walang, pag sinabing directive, susunod at susunod po kami yan, ma'am. Sa ngalan ng serbisyo, sa ngalan ng paglilingkod sa bayan. Mula sa mga guro at estudyante hanggang sa pulisya at Navy, bawat isa sa kanila ay nag-aalay ng sarili, tahimik man o lantad, sa ngalan ng bayan. Sa Day of Valor message ni Pangulong Bongbong Marcos, nanawagan nito sa mga Pilipino na alalahanin ang mga war veterans sa pamamagitan ng genuine service at self-offering sa bansa. And we celebrate the peace that was hard-earned by the blood and the sacrifice of all our servicemen, not just Filipinos, not just Americans, but also those who fought bravely for their own countries. Isang karangalan na makasama ko kayo ngayong umaga, mas naging makahulugan ang pagunitan natin sa araw ng kagitingan sapagkat tayo ay nagtitipon ngayon upang magbigay pugay sa mga nag-alay ng kanilang kaligtasan at buhay para sa ating seguridad. Wala nang hihigit pa sa sakripisyong ipinamalas ng mga bayaning ginugunitan natin ngayon. Inialay nila ang sariling buhay para sa kapayapaan at kalayaan ng bayan. Dama ko po ang sakit at hirap na inyong tinamo sa kanilang maagang pamamaalam. Hindi lamang sila sa sundalo, hindi lang mga pulis ngayon, kundi pati na ang mga kafgo, mga bombero, mga inaasahan natin na magpapanatili sa kaayusan at kapayapaan ng ating bansa. Iba-iba man ang kanilang kwento, iisa ang layunin, ang maglingkod at magmahal sa kapwa. Sa gitna ng makabagong hamon, sila ang mga bagong mukha ng kagitingan, tahimik, totoo at inspirasyon sa marami. Ngayong araw ng kagitingan, alalahanin natin hindi lamang ang mga bayani ng nakaraan, kundi pati na rin ang mga bayani ng kasalukuyan. Darlene Lastrulio, CSN. Senior citizen na nahaharap sa patong-patong na kaso sa paglabag sa Dangerous Drugs Act, tiklo sa Naga City. Narito ang ulat ni Regine Bue. Tuluyan ang naaresto ng otoridad ang isang senior citizen sa Naga City nitong Martes, Abril 8. Kinilala ang suspect na si Amelia, 60 anyos, residente ng Purok 7, Sagrada Familia, Barangay Piña Francia ng nasabing lungsod. Ayon sa Naga City Police, hahatulan ang suspect ng double life imprisonment dahil sa patong-patong na kaso na may kinalaman sa paglabag sa Section 6, maintaining of a drug den at Section 11, possession of dangerous drugs sa ilalim ng Republic Act 9165 o ang paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 na may rekomendadong piyansa na 500,000 pesos ang kada kaso. Yun nga, may history siya, may previous cases siya. So napatunayan po duman na talagang guilty man siya. Naging matagumpay naman ang pagkakaaresto sa suspect dahil sa warrant of arrest na ipinalabas sa korte. Siguro magsilbi ng aral sa community natin, hindi ibig sabihin kasi baka nakikita ito sa kanilang lugar na wala naman palang ngayong nangyayari, wala naman palang kahit tuloy-tuloy pa rin yung involvement nito sa illegal transaction. So iniisip siguro na okay lang or nalulusutan niya yung batas, but unknowingly dumadaan lang talaga sa due process na itong masaklap dito is matanda ka na saka ka pa makukulong and double life pa, no? So siguro umiwas na tayo sa illegal na transaction na katulad nito sa illegal drugs kasi kahit anong namang administrasyon, kahit anong sinong namumuno, tuloy-tuloy pa rin ang laban po sa droga. Samantala, nasa kustodiya na ng Naga City Police ang suspect para sa karampatang aksyon. Regine Bue, CSN. Naghahanap ka ba ng lugar to beat the heat this tag-init? Isama na sa bucket list ng inyong tropa ang Nalalata Falls sa Bulacan Sur. Narito ang ulat ni John Amador. Nakaunang hirit ka na ba ngayong tag-init? Kung hindi pa, isama na sa inyong bucket list na pasyalan ang ganda ng talon sa bayan ng Bula na ngayong summer ay unti-unti nang dinadagsa. Kwento ni Janet na po ng orihinal na may-ari nito, noon ay pamilya at kaibigan lang ang dating nagpupunta dito.
hanggang sa formal na binuksan ang lugar sa publiko. Base sa kwento ng lolo at lola ko, sometime in the 1990s, parang ini-invite niya lang yung mga kamag-anak namin, yung mga taga dito na pumunta at makita yung lugar, pero hindi pa talaga formally or hindi pa talaga inopen yung sa public. Maybe sometime in the early 2000, inopen na yun sa public, pero hindi pa ganito yung mga facilities. Swimming sa malamig na tubig ng Talon with a touch of nature ang binabalik-balikan ng mga nakapunta na at nai-enjoy ng first-timer gaya ng magkasintahan na si Mark Kens at Eloiva. Di namin ina-expect yung gantong tao pero pang ilang beses ko nang punta dito, sir, and maganda talaga dito. First time ko po, pero matagal na din po kasi namin pinag-uusapan na pupunta kami ng Nalalata kaso walang time. So ngayon holiday po since walang school. So ngayon po namin naisipan na pumunta. Kahit crowded siya, sir, maganda talaga. Sinamantala din ng ilan ang holiday upang makapag-summer getaway mula sa bayan ng Pili. Kasama ko today yung mga katrabaho ko. So holiday kasi ngayon, araw ng kagitingan. So, nagkaroon kami ng time para mamasyal dito sa Nalalata Falls. Nakita lang namin siya sa Facebook, pero na-check kasi namin yung mga reviews. So, okay naman dito sa place. Then, accessible siya from Pili kami. Maraming mga nagsiswimming talaga. Pero bakit nga ba Nalalata ang tawag sa lugar? Nalalata meaning in can. Base ito doon sa formation or structure ng doon sa bandang taas. Makikita nyo para siyang enclosed, para siyang nasa lata. So that's why it's called Nalalata Falls. Falls in can. Meron ding nagbabantay na lifeguard sa lugar at meron ding mga guidelines para sa kaligtasan ng mga bumibisita sa Talon. Pinapasiguro lang namin yung safety ng lahat ng mga dumadayo, yung mga naliligo. So para maiwasan yung mga anumang aksidente, lalo na mga bato yung nandito, so minsan madulas, so di natin maiwasan na may mga bata na pwedeng madulas. So sa mga bata po, mahilig po kasing tumalon. Iniiwasan po namin na pagtalon, matama po sa bato, delikado po yun. So pinagbabawal po natin yun? Pinagbabawal po namin. Sundin nila yung mga rules and guidelines na pinapasunod ng management, pinapasunod namin para sa kanilang kaligtasan at para na din maprotektahan natin yung lugar. There are allocated areas where they can put their rubbish. Sundin nila yung instructions at yung warnings ng mga lifeguards at ng mga barangay tanod. Pag may kasama sila mga bata, they have to make sure that they have to look after their kids kasi may mga slippery areas at may mga matatarik na mga areas dyan. So they have to look after their kids. Sana iwasan nila na mag-ukit sa mga bato kasi ang dami naming cases na ganun. So, yun ang paalala namin, yung pakiusap namin. Kumusta na ang summer plan ng inyong pamilya at ng barkada? Drawing pa rin ba? Kulayan na natin yan at isama sa bucket list nyo ngayong summer ang Nalalata. Visit na kayo dito. We invite all of you out there, come to Nalalata and enjoy nature at its best. Jan Amador, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.